Hello everyone! Ngayon pag-uusapan naman natin or i-discuss ko naman sa inyo yung mga pamahiin o mga kasabihan tungkol sa pagbubuntis. And i-share ko na rin sa inyo guys kung ginawa ko ba ito noon or nasunod ko ba siya noon and ano yung naging outcome since nakapanganak na nga ako ngayon. So mag-start na tayo kasi habang tulog pa yung baby ko. First one guys is yung very common na huwag mo daw hakabangan yung asawa mo pag during ng time ng pregnancy mo kasi malilipat daw sa kanya yung paglilihi. So ako that time kasi is sobrang naging maselan talaga yung paglilihi ko and yung kwarto namin noon is maliit lang. Ay hanggang ngayon pala maliit lang. Maliit lang yung kwarto namin and yung naging peso kasi namin is yung asawa ko yung nakapeso sa may pintuan kasi nga medyo panik-panik kami din kami dun sa mga lalo sa mga ik-ik, yung mga aswang, yung mga gano'n nakasabihan. So, ang nangyari, talaga sa may pintuan siya nakapwesto. So, pag naiihi ako, lalo pag madaling araw, is walang ibang way kundi hakpangan ko siya or gigisingin ko pa siya. So, medyo naawa din naman ako na every time naiihi ako, alam niya naman pag buntis is halos mayat maya naiihi or mas madala siyang pag-ihi. So, ang nangyayari noon is talagang no choice, hakbangan ko talaga siya. Pero wala namang nangyari na based on our experience, wala namang nangyari na paglipat ng paglilihi or naglihi din siya, nagsukam or whatever. Wala namang nangyari na ganun. Hindi naman siya naka-experience ng mga halo or any symptoms ng paglilihi. So, ayun. And then, pangalawa, is magsabit ng mga bawang or maghagis ng asin sa bubong. Yung mga pangkontra sa mga aswang. Ikwento ko lang, that time kasi is, noong una, syempre hindi pa nila alam na buntis ako. And dun sa binibilihan namin ng ulam dito lang sa may kabila, natanong niya, basta nalaman niya na, ay, buntis ka pa lahat. Sabi ko, opo te, ganyan. Kaya pala, madalas meron, natakot talaga ako that time eh. Sabi, kaya pala, madalas parang meron daw sa bubong namin, parang, wakwak ba yun? Ang tawag dun, wakwak. Madalas daw meron siyang nakikita na nakaano daw dito sa bubong namin. So, syempre, kinento ko sa asawa ko tsaka sa mama ko, medyo kinilabutan talaga kami. So, that time, yung mga butas-butas na maliliit dun malapit sa, yung mga pagitan ng mga kahoy-kahoy lang pag nagpapako, di ba? Hinarangan agad yun ng asawa ko ng plywood, pinakuan niya lahat yun. And lagi na siyang naghahagis ng asin every time bago kami matulog. And naglalagay na rin kami ng mga bawang-bawang doon. So, nangamoy bawang talaga kami. So, yun, ginagawa namin siya kasi marami na rin naman nagsabi. And tingin ko naman, totoo talaga yun. Pero yung to the point na ganun talaga, pupuntahan ka talaga sa bubong nyo, medyo nakakakaba yung kaya ginawa na lang namin. So, gawin nyo na lang din siya. Advice ko na lang. Panigurado lang naman. And then, sabi nila, kasabihan daw na huwag ka daw titingin sa mga pangit na bagay or sa anything na pangit kasi magkakaroon daw ng similarity doon sa magiging anak mo or magiging kamukha, something like that. Ako hindi naman talaga ako siya naniniwala sa ganun na kasabihan kasi ano naman connect, diba? Paano magiging related or connected yung pagtingin mo doon sa magiging anak mo? Pero still, nakakatakot pa rin naman siya, di ba? Nakakakaba pa rin. So, ang hirap pa din gawin. Ang gagawin mo na lang is talagang susundin mo na lang. Kasi, what if nga ganyan? Since wala namang mawawala sa'yo kung iiwas ka talagang tumingin sa ganun. Same din na yung huwag ka daw masyadong magagalitin kasi nga makukuha daw or maa-adapt daw ng baby. So, sa akin, hindi talaga ako naman naniniwala doon. Pero still, hindi ko pa rin ginawa kasi nakakatakot pa rin yun na kasi what if mangyari, diba? So, hindi ko na lang din siya ginawa. Though may mga time na hindi mo naman talaga siya maiiwasan na makatingin or masanggihin ang paningin mo yung mga ganong bagay or minsan magalit. Pero, hindi ko siya masyadong tinititigan or yung pag magalitin or malungkutin, iniiwasan ko talaga siya that time. Though hindi mo siya maiiwasan na maramdaman yung ganong feeling. Pero i-divert mo na lang sa iba't ibang bagay. Since 9 months lang naman yun, so palagpasin mo na ng konti. And then, isa din sa mga kasabihan noon na huwag daw kakain ng mga maiitim or like dinuguan or like talong.
Kasi mangingitim daw yung bata every time na iiyak siya. So ako that time, hindi ko yun naiwasan kasi kumain talaga, makain ako talaga ng talong. Lalo pag minsan wala na kaming maisip na ulam, pretong talong, mabilisan. And may mga pagkain noon na may talong na favorite ko na kasi masarap naman talaga yung talong eh, lalo sa binagoongan, yung mga ganyan, tas prito, isa sa usos o toyong may kalamansi o sino natakam. Tapos, bagoong, mga ganyan. So, hindi ko yung naiwasan before na gawin. Pero, so far, ngayon, wala namang nangyari na nangingitim yung baby namin pag umiiyak siya. And then, kasabihan din noon, kasabihan din na pag nagbubuntis daw is huwag ka daw magsusot ng kwintas or anything na sa leeg mo kasi possible daw na mag cord coil or yung mapupulupot yung pusod ni baby sa leeg. Ako noon, nung during my pregnancy, never talaga ako nagsuot ng anything sa leeg ko or nagsuot ng kwintas, something like that. Hindi ako nagsusuot ng mga ganun during my pregnancy. And isa pa sa isa rin sa mga kasabihan sa pagbubuntis is huwag ka daw tatambay sa may pintuan or sa may hagdan kasi possible daw na mahirapan kang manganak. And based on my experience, hindi po ako at never po akong umupo nun sa mga pintuan or hagdanan kasi nga takot akong mahirapan manganak or gusto ko mas syempre mas mabilis yung delivery, hindi ako mahirapan. Pero nahirapan pa din po ako, guys. Hindi po bumubuka yung cervix ko that time. So, hindi siya naging relate. Although, siguro, coincidence lang. Kasi, sabi ko, hindi naman, kasi syempre, hindi lang naman talaga yun yung basis. Pero, just to share lang sa inyo, guys, na hindi ako nun umupo sa hagdanan, hindi ako tumatambay sa hagdanan, sa may pintuan, pero nahirapan pa rin po ako manganak. Pero, still thankful kasi, ang importante, safe naman kami ni baby. Sabi daw nila is, pagbuntis ka daw, lagi ka daw makikinig ng music, lagi mo itatapat sa chan mo. Kasi, syempre, ma-adapt na rin yun ni baby. Talagang, somehow, maririnig niya rin yun o ma-absorb niya rin yung music. Parang, mas magiging smart to si baby paglabas. Ako, ginagawa ko po talaga yun noon. Nung start pala ng pagbubuntis ko. And, kasagsagan nun ng nene, yung watch me whip, watch me nene. Talagang, tapos yung, ano pa ba yun yung, basta kasagsagan nun ng mga ganun tugtog. Pag pinapatugtugan ko siya, talagang, hindi ko alam kung imagination ko lang ha, feeling ko sumasabay din siya sa beat. So, na-absorb niya rin talaga. And, so far, okay naman. Masayahin man yung baby ko and pag tinuturuan mo siya daw, syempre hindi niya naman agad ABC paglabas isang buwan, ABCD what letter is this, mga ganyan. Syempre 1 year old pa lang naman, no pressure naman, pero at least yung mga very common mga basic na tinuturo namin sa kanya is nakukuha niya naman and smart naman siya, thank you Lord. Tapos sabi po is pag haggard daw yung buntis, lalaki daw yung anak. Pag blooming daw is babae daw yung anak. Ako po nung time na yun is haggard na haggard talaga yung pagbubuntis ko. And mostly nung nakakakita sa akin is sasabihin nila, ay lalaki ang anak mo kasi nagbago din yung itsura ko. Tsaka sabihin mo na lang, haggard ako. Ganun. Pero may mga pa kasi sila. Alam mo yung mga pasimpleng bati, ay lalaki ang anak mo. Ay kulang na lang umuwi si ate. Ay, ang pangit mo na ti, lalaki ang anak mo. So, mga ganun, mga bate. Hindi lang nila ako madiretso, pero ramdam ko naman gusto nila sabihin na marami kasing na yun nga, ang hula talaga nila noon is lalaki yung anak ko. Tapos sa shape daw, kasi pabilog daw yung chan ko, kaya lalaki. Pag patusok daw is babae. Ewan ko, may halo-halo kasi meron nagsasabi pag pabilog daw, babae, pagpatusok, lalaki, pagpatusok, babae, pagpabilog, lalaki. Iba-iba yung paniniwala nila pero hindi siya nagmamatter dun sa shape ng chan. And hindi din siya nagmamatter kung lalaki o babae. Kasi ilan naman na yung na-experience ko and nakita ko talaga. Ako noon,
Oh, isda tahong. Ako noon, bilog yung tiyan ko, pero babae yung anak ko. Yung pamangkin ko, bilog yung tiyan niya, pabilog yung tiyan niya, pero lalaki yung anak niya. So, I think hindi siya nagmamatter sa hugis ng tiyan. Kung meron man kayong mga hula na tumama base sa shape ng tiyan, eh, ang galing nyo. Hindi, di ba ka mamaya mga coincidence lang din yun. Tapos kung nangingitim daw yung mga ganito, lalaki daw. Yung pamangkin ko, hindi naman nangitim yung ganito niya eh. Pero lalaki yung anak niya. So, I don't think na pwede natin maging basis yun. And then, wag daw kakain ng kambal na saging kasi magiging kambal din daw yung anak mo, magiging magkadikit. Ako noon, hindi naman din talaga ako naniniwala kasi lagi kong iniisip, anong connect? Pero takot pa rin naman ako na gawin yun. So, hindi pa rin ako at never pa rin akong kumain ng kambal na saging noon nung nagbubuntis ako. Isa din po sa mga kasabihan na pag kumain ka daw ng tira ng buntis or nakishare ka daw sa pagkain ng buntis, is aantukin ka daw. Ako based on my experience, meron akong kakilala na buntis, tapos madalas akong makishare sa kanya kasi naiingit ako sa mga kinakain niya noon, lalo yung mangga. Nakikishare talaga ako and parang hindi naman po ako naging antukin noong time na yun. Pero meron naman akong kakilala na madalas siyang makishare kasi kasama niya sa bahay yung buntis. Ayun, lagi din po siyang tulog. So, baka nagkataon lang na nasa call center din siya noong mga time na yun. So, hindi ko alam kung totoo siya o hindi, pero wala naman mawawala. So, kung gusto niyong makatulog agad, hirap kayo matulog, edi grab. Kung may kapitbahay kayong buntis, makishare ka lagi para hindi ka mahirapan matulog kung saka nang aantukin. So, ganun. And sabi daw nila, pag ang buntis daw na naglilihi is may gustong kainin, kailangan mo daw ibigay kasi baka daw makunan. Kung iisipin natin, parang sobrang babaw naman. Pero syempre, magtitake ka ba ng risk kung sa mga ganong kasabihan? Syempre, as much as possible, ibibigay mo na lang sino ba naman gustong makunan. Pero, paano kung wala talaga? Paano kung kasagsagan ng alas dos ng madaling araw, eh, naghanap ng mangustin dahil nag-browse sa Facebook, natakam, gustong ng mangustin. Paano naman ang gagawin mo doon kung wala talaga, diba? So, ako naman may mga, based sa experience ko, ang madalas ko kasing hanapin noon eh, is soup ng KFC, yung KFC, baka naman. Soup ng KFC, mushroom soup, and pagkadalasan noon, pag out ko sa trabaho, natatakam-takam na ako, maganyan-ganyan na ako, iniisip agad namin na KFC tayo, kahit mushroom soup lang. Kahit mushroom soup lang. Lalakarin talaga namin hanggang dun sa may KFC, malapit sa LRT, malapit sa ABS, hindi ko alam kung anong station yun eh. Basta makakapag mushroom soup lang ako. Ako naman kasi nun, hindi naman ako masyadong natatakam sa mga bagay-bagay, sa mga pagkain na medyo mahal or anything. Hindi ako masyadong natatakam nun sa kung ano. Unless lang manggaha nung mga first weeks lang. Pero siguro marunong naman makisama yung chan ko na hindi natin afford yung ganito, walang ganito ng ganyan. So, hindi naman siya naghanap ng mga something weird na mga pagkain nung time na yun. So, hindi naman kami nahirapan noon or wala naman yung sasabihin mong talagang takam na takam ako, hindi kami nakahanap. Kasi kadalasan naman natatakam lang ako, kadalasan pag nandiyan sa harapan ko eh. Pero yung mga mahihirap hanapin, hindi naman ako naka-experience ng ganun. So, ayun lang muna guys sa ngayon kasi medyo naghahabol din ako ng time, baka magising na yung baby ko. So, ang advice ko lang sa inyo guys is pag nag-consult kayo sa mga OB nyo, hindi naman talaga sila masyadong nagre-rely sa mga pamahiin na to. Na pag nagtanong ka, bawal po ba yung ganito dok, bawal po yung ganyan, sasabihin nila hindi naman. Medyo contradict kasi, not necessarily na contradict naman, pero hindi kasi ganun masyadong naniniwala yung mga OB or mga doctor natin sa mga pamahiin na mga ganun. Kasi itong pamahiin natin is talagang kadalasan is galing talaga sa mga ninuno-ninuno natin, sa mga lola, or naging part na rin ng buhay natin, traditionally, mga galing sa nanay natin. And mostly kasi, di ba, pag buntis tayo, talagang kasama na
kasama talaga natin or guide talaga natin yung mga magulang natin. So, hindi naman maiiwasan na mag-a-advise sila sa inyo ng mga ganitong pamahiin. And ang advice ko lang sa inyo, kung hindi naman kawalan, wala namang mawawala, or tingin nyo naman hindi naman kabawasan sa pagbubuntis nyo, is gawin nyo na lang din as assurance para makasure na rin kayo. And yun nga, wala namang mawawala. So, kung magagawa naman, is gawin nyo na lang din. 9 months lang naman yun. So, kaya naman yun. Thank you for watching these videos, guys. And kung nakabigay sa inyo to ng kaalaman, nakadagdag ng kaalaman, or somehow nakatulong sa inyo, is like nyo lang yung like button sa baba and mag-comment din kayo kung ano yung mga questions nyo. Huwag kayong mag-alangan kasi sasagutin ko talaga yan pag may time. Kasi dumating din ako sa point na ang dami kong mga tanong-tanong nung buntis ako and kailangan ko ng mga matatanungan. So, alam ko yung pakiramdam. So, kaya kung may mga tanong kayo, mag-comment lang kayo sa baba and kung masasagot ko siya, isasagutin ko talaga siya. Thank you for watching these videos. Bye!